Panti kamote, bunga marunggay, tagpawan ti tinuno nga bangus. Ito, iurayan mo ikan saluyutan, nakwagalis na taray ting alukon, mga ginad ko, mga nasupra. May gayam, ang tuyak manan ni ang palpalinti, ang tukak manan ti kwa. Kaya alukon, nga ilakok mo bigat, di palingke. Ang may ibus ti sabong na tikaado, ito nga nagalaak. Ito yun yung makita yun yung na kuwan, na natsungon. Yun batya, nalinis. Sayang, alalak pati ugot na. May nagsabong. Nagabusabong na ni makita yun yung graraay, nagmayat ki ang natong. Naramanday tinalaukan ti kamote, bunga marunggay, tagpawan ti tinuno nga bangus. Ito, iurayan mo ikan saluyutan, nakwagalis na taray ting alukon, mga ginad ko, mga nasupra. So, agatan kayon, gagayam, may alukon. Lakok na di palingke. Sayang nga nagado. Natung ako. May nakaira ay bunga na. Ay sabong na. Sakti nagala tagtay. Awan pa'y ganin at video tagtay. So nga handak na video nga nagala. Tagtalaang kasangsangkot na yung video kanya. So nga mabidyo na kon habang nagnanato na kung tatigalaan. Gapok lang Saudi. Hanak nga kuha. Nag-video tawang pala yung video kanya. Nagtala nga sinmangtot. Gapo Saudi. Tala natin. May nagtag natin talaga doon eh. Ay, kung dahil tinangatong ko doon eh. Raman, tanagalis na ito yung alukon. Gadupay lang kanya poon na. Nangato lang. Ito yung nabayag na tag natin. Ay niya, gini. Dupay latan eh. So, Aida. Pintas ti sabong na. O, nag-itog. Ano yun? Oh, nagbabati asang napunutikwa ti sabong alukon itila abay ti balay day ti ngamula kas lanyog ka nga to alukon natang kabukod kumot lang. May kay to'y tutulungan dakad na to libre manatang yu bagi yun. May kay tipon na libre kung may lako dabayad na Lako garod. libre lako garod yun. Bayutan na itong yan. Nagtindog. Alukon na yung nagatindog. Ay. Nagadungan pampamini nagailay. Mabuya yung to. Di vlog ko. Nilit vlog. Bye-bye.